Malaksid iti panagbanga iti Baguio City. Itamat nga daw ti panagrugi ti Strawberry Festival iti La Trinidad. Manamnama man na maitalo dagiti produkto ti ili nga daan pa kay naigan iti strawberry. Malaksid iti produkto nga daan pa kainaigan iti strawberry, adupay dagiti jaya ti munisipyo a produkto, karaman dagiti aktibidad a pakipasutan dagiti umilikan bisita. Para iti daduma a detalye adda sa Jay La Trinidad ni Bridget Marcasi Panghusmian. Bridget, kumusta ti panagrugi ti festival? Jordan ala so formal nga rod nga nagmrugi iti wano Strawberry Festival iti La Trinidad kalpasan pa lang iti panakailukat met ti Strawberry Lane iti sangwanan ti Municipal Hall ket tema itang atawan ket iti Limitless La Trinidad Heart Harvest Harmony. Manamnama may patungpal ti search for the heaviest and sweetest strawberry into March 13. Civil parade kin uwiktan tayo and multicultural celebration into March 18. Concert at the park into March 20. Drum and lyre, street dancing ken float parade into March 21. Karaman pa'y kadagiti mapadaanan nga aktibidad ti fun run, acoustic band competition, Battle of the Bands, ada kadagiti agsapsapol iti trabaho, ada iti job fair, barangay night, Mr. and Miss La Trinidad, dong ba ini Cavajo, kenda dumapay nga community-led activities. Ngamita nga gundaway Jordan ala makadwa tayo iti linya ni Councilor Belmer Ellis, ta iso naman iti mangilawlawag na nyamot dagiti panagsagana iti lokal a gobyerno iti La Trinidad, kastamot tunuan niya dagiti mapadaanan nga aktibidad para iti Strawberry Festival. Naimbag nga malumos, sir, umuna nga damag, ano po ang ibig sabihin ng theme ng Strawberry Festival ngayong 2026? Yes, una sa lahat, kato pa'y kakablaawan ang amin iti viewers tayo. Kada Sir Jordan kini Ma'am Ala, kanam amin nga viewers tayo. Happy Strawberry Festival apo. Ang ibig sabihin po kasi, ang ating tema ngayong Strawberry Festival 2026 is Limitless La Trinidad, Heart, Harvest, and Harmony. Alam naman natin that dito sa La Trinidad ay unlimited po yung mga serbisyo natin. So we want to show that La Trinidad is unlimited when it comes to services and when it comes to offer, especially on tourism, limitless po tayo. We have a lot to offer to our visitors, to our communities. And with the three words na heart po, harvest and harmony, we start with the heart. Sa heart kasi we know that strawberry field of the Philippines is La Trinidad, the strawberry capital. Lahat po ng mga turista na pumupunta dito ay hindi makakauwi kung walang pasalubong. 'Di ba? So nakikita mo, pag inuwi nila yung mga pasalubong nila na strawberries, nandun yung puso, nandun yung pagmamahal. And ito namang harvest po natin, it represents the farmers also, na doon sa mga strawberry farm po natin, doon yung harvest talaga na nakikita natin that they are harvesting. And at the same time, we have the activity kasi na ginagawa natin, yung mga turista po are really having the strawberry picking. So doon namin binase kung ano yung harvest, that if you're harvesting the strawberries, may love din doon. And for the harmony, sa pag-harvest kasi or sa pagpipik ng strawberry, we have the basket. If you can see the basket, it symbolizes na yung mga na pick na strawberries nandun sa basket. It signifies harmony, which is unity. So dito sa La Trinidad, dito sa community, may unity po tayo. So that is the meaning why we choose Limitless La Trinidad, Heart, Harvest, Harmony. That's so nice. Pero yung mga activities natin, sir, month-long celebration, how is the preparation natin sa mga activities for the festival? Yes, ito yung kagandahan kasi ang Strawberry Festival is a 1-month-long activity which is pinaghandaan ng maigi talaga kasi may kanya-kanya po tayong committees and ang kagandahan nito is LGU ang preparation natin. Lahat po ng mga employees, especially itong mga municipal officials po natin ay talagang sila yung mga chair committee ng ating mga aktibidad sa lahat ng activity natin ngayon dito sa Strawberry Festival. And siyempre tutulong po yung mga department heads po natin. So we plan a lot. Actually, we prepare for
December pa, last year talaga yung preparation. So we are very prepared for this Strawberry Festival. Yes, sir. Isa sa mga opening program natin kanina, ang opening ng Strawberry Lane, sir. Sir, anong meron sa Strawberry Lane na dadayuhin ng mga bisita natin? Yes, ito yung pinakaunang activity natin na inopen ngayon, itong Strawberry Lane, which is we have this for us to promote talaga yung talagang local product natin na strawberries. So dito sa Strawberry Lane, we have actually 35 na stalls na ito yung we are supporting the local entrepreneurs, itong micro, small, medium enterprise po natin, lalong-lalo na po yung mga byproducts po natin na strawberry, yung binebenta po dyan. So ang kagandahan nito kasi is really promoting the sense of Strawberry Festival talaga. Kasi lahat po ng mga nandyan sa Strawberry Lane, talagang mga strawberries, mga strawberry byproduct, and other local product po ng La Trinidad. Alright, sir. Pero syempre, hindi matatapos ang festivities pag walang Grand Street Parade and Grand Float Parade. Ano po yung bida sa ating parada sa darating na araw po? Yes, aside from itong civic parade po natin, itong civic parade in the main program, ito yung talagang inaabangan din. On March 31, we will be having the drum and lyre competition, wherein dito natin makikita kung gaano kagaling yung mga different schools and then mga ibang private po. Ang galing nila doon is come to drum and lyre po. And itong sa float po natin, we will be showcasing itong dalawang category po. That is the pro-environment and then the Valley of Colors. When we see pro-environment, we need to showcase yung parang mga recycled materials. And then itong Valley of Colors naman is promoting itong mga talagang produkto po natin like cut flowers, mga ornamentals, and other indigenous materials. Alright. Po siguro last on my end na lang na question, sir. Isa sa mga bida, every Strawberry Festival, itong strawberry shortcake, sir. For 2026, ano po yung hinanda natin ngayon, sir? Yes, katatapos actually ng meeting namin noon pa. So we come up with the best design nga kailangang itugma namin sa tema, which is Limitless La Trinidad, Heart, Harvest, Harmony. Kaya magkakaroon po tayo ng triplets na strawberry giant cake. Yun po yung aabangan po natin. And with our meeting, we will be producing itong 11,000 na slices ng ating mga strawberry cake po natin. So yun po ang abangan natin. Ang daming pinaghahandaan talaga itong strawberry shortcake po natin. As we are known at the Guinness Book of Record, itong strawberry giant cake. So high level po tayo ngayon. Previously, we have the twin, we have the kayabang cake. Now naman, we will be having the triplets. 3 giant strawberry cake po in a basket. Wow, triplets strawberry shortcake in a basket. So ita gundaway sir, ipasak man itilin niya kini di angkor ni Jorton para kadagiti additional questions. Yes po. Sir Councilor Ellis, you're so tarak in red. Pero sino-sino po ang mga bisita na lalahok or aabangan namin sa mga highlight po ng ating festival? Yes, okay, medyo hindi clear pero okay naman, naintindihan ko po yung tanong ni Sir Jorton. Kung sino po yung mga bisita po natin, for our main program, our guest of honor and speaker, si Senator Tulfo po. Si Erwin Tulfo as the co-chair tourism po. Siya po ang ating tinawagan na magiging guest of honor speaker natin. And aside from that, we will be having also yung mga guests po natin sa mga sister town cities po natin, international. We will be having the Guam and mga iba-iba pong mga bansa po na darating po dito sa Strawberry Festival. At the same time, yung mga sister town cities po din natin dito sa entire Philippines. So yun po yung mga inaasahan natin mga bisita, Sir Jorton. Councilor, isa pa, napag-usapan nyo na kanina yung mga aabangan ng ating kababayan sa inyo pong drum and lyre competition at yung float parade. Dahil katatapos lang ng highlight event din ng Panagbanga, mahihigitan po ba natin or mas maganda pa ang mga performances at float na aabangan naman dyan sa La Trinidad Festival natin, Strawberry Festival natin, sir?
Ayan, so Sige, ulitin bale mo. ang tinatanong po niya Jordan sir, kung ano naman daw po yung aantabayanan ng mga kababayan natin sa drum and lyre competition at float parade na something new, iba noong nakaraang taon po. Okay. I think ito nga, itong drum and lyre, nakikita naman natin na kailangan talang lumevel up sila. Kasi this is a competition wherein dapat mabigyan sana ng idea itong mga competitors po natin na dapat mag-level up sila, dapat new. So, sigurado ko may mga bago pong may mga bago po tayong makikita sa drum and lyre. And aside from that, sa mga float naman, still showcasing nga itong environment natin. Siguro yung mga disenyo. Abangan natin yung mga disenyo ng mga float which is very different also from the previous float po natin. Sir Jordan. Councilor, kumusta naman po ang coordination natin sa pulisya upang hindi maabala ang publiko sa mga parada dahil sa traffic pa rin dyan sa main highway? Alright, so bali, ulitin ko na lang, Counselor. Actually, ang isa sa mga tanong ni Ma'am Ala is yung ano naman, kumusta naman po daw po yung coordination natin sa mga pulisya. Ayan. And of course, yung mga, para hindi naman maabala yung parada, yung sa traffic, at darin na rin sa ongoing na construction dito sa kalsada, sir. Yes, actually, ito nga nag-meeting na rin po yung ating peace and order dyan. Andito na yung ng mga kapulisan po natin. Actually, we have already traffic management plan for that. So, handa-handa naman yung mga kapulisan po natin. Once come itong ongoing po nga na construction, hopefully na makakahabol po itong mga ibang ongoing na construction po natin. So, actually si Mayor po talagang nag-monitor siya kagabi. Kagabi pa siya nag-monitor para makita nila kung makakahabol nga itong mga ibang construction ng ating improvement ng ating mga kalsada. But no worries kasi may plan po tayo dyan para sa agarang action po para sa traffic. Ma'am Ala? Alright, so siguro panghuli na lang sir on our end, i-invite natin yung public para maki-join sa mga iba't ibang activities ng Strawberry Festival po. Yes, again po, so in behalf of the official dam of our municipality of La Trinidad, our Mayor Roderick Awingan, our Vice Mayor Guillermo Galwan, the rest of the Sangguniang Bayan Council, we invite everyone to come and join us with the Strawberry Festival. We know that this is a community event, but we really open also for visitors so that you can also witness kung ano po itong Strawberry Festival po natin. So, ang daming magagandang mga aktibidad po na ating mawi-witness. So again, come and visit La Trinidad Strawberry Festival for March 4 until March 31. With that sir, maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. And so Jordan Ala iti paylaeng naibaga ni Councilor Ellis nga rod ket nakasagana da nga mga akomodar kadagiti bisita nga sumangbay para iti Strawberry Festival. So itay met lang agsapa na iparang dayti sa nga pulo ket may nga pares kas kandidata para iti Mr. and Miss La Trinidad. So manamnama nga maangay dayti pre-pageant inton March 21, bayat nga dayti coronation night ket inton March 31 idzay Benguet Sports Complex Gym. Manamnama nga agserbi niya ni kas special guest kadagiti major events ti Strawberry Festival da Senator Tulfo kastamutan dagiti Sister LGUs ti La Trinidad LGU. So dagitaman dagiti update manipo da La Trinidad Benguet, Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.